Yes man mga katutos, mayong buntag sa iyong tanan diya. So for today's video mga katuto is ubani ko ninyo natay kwaon. Bali ko ni siya herbal para sa akong anak or anak ng anak nga ero. Ayan, so atong pangitag tambal ning atong hayin na nga ero mga katuto, nagparitoke mo siyang naong banyak patiwas nagka-infection ni noon. Tara. Antong buhaton ko tagod do sa bayabas na udot sa bayabas diyo. Tas na ni kamera. Bayad siya ni. So atong bata ni mga katuto is one tuwang pabukalan kaya matumbalan niyang samad niyang loy kayo. So bata to is magpabukal tag tubig. May ay dito kaldero ay kaldero diri gamay dito sa pikas. Dira may mga kaldero diri agmay kaya ganyan itong gamiton. Sana pa natin yung kamera. Kita lang taklob sa kaldero mga toto. Pero mo ni yan. So luwi na mo kay mga tuto bagay pag inkuan mo ko diha sa mud ba ning tawag ani parang ning dako ba. So paabot ang tag mga pila ka minutes mga katuto para makabukal ni siya ang buhaton pabog naman to gamay tapos ihunod na to siya sa mud. So update mo niya later mga katuto ha. So while lagi paabot ato mga mubukal to mga katuto. So kini yung gamiton na to siya para kuan para sa pagkuan siyang kuan ba ato lang i-spray. So try gyapon nato ni mga katuto buki pa ba ni mabumba man siya. Kasa sa mga kamera be. Goods na. Yung iya po sunod. Basan.
So akong kitambal mga katuto is pundot sa bayabas ni siya. So comment mo diha mga katuto no kung unsay maayong tambal ato sa sayang sa matsong iro. Kay medyo dugay-dugay na jud niya ginaantos mga katuto ba ako lang napasagdan ba kay sungod sa kabisi. Yan, so wala pa po nakasubscribe sa akong YouTube channel ay so pag-subscribe niyo lang po. Ayan, YouTube channel ako is The Yugi Show. Ayan, makita mo yung sa screen. O sa akong Facebook page na Yugi Cantonis. So pabutan na nato ang bukal mga katoto no. Update ta later. Shoo! Yan, check na itong balik mga katoto kung bukal na ba to siya. Ang problema kinapalong nabuang ka di palong sa mga tabaghak ay medyo bukal na siya mga katoto pero tatawaran na ito mga katoto no? Ay napalong ni siya kiniapaw ni siya mga katoto iapaw ng tubig mo napalong siya. So atong buhatan na ni mga katoto di siya init itong ikuan siya kaya bisig mapasok niya sa mad baya ito niya init itong ikuan. So patch na ni pag mga ito siyempre huwag kalimutan ng iop basig ma-impeach ta ni. Yes, and after itong pabugnawon gamay yan sa totoo na ito mga katoto na bugna ko siya ang butangan na to gamay ko mga katoto tawag ani sige mo tawag na mo diri sinaw para gyapon sa samad ni siya ngita pataglain na ni sinapa diri lain para man na may lain. So kahit sa sira ni sina pa may adapted diri mga katoto muna mo adapted diri daghan na kami mananap diri mga katoto iring iro gasang gamay. Yes. Ihon lang nato ni siya. So tara. So magpatabang si uta ni kuan itong asawa og ispan video. We. Ina. Bisa sa kamera bi. Ay nagka-on day ka? Ay na lang, ako na lang. Kasa sa ito mga katoto. Nagka-on na si Wina, sakitan na lang. Smile ya.
kuan man lagi ni video. Ayo. So, dito na sa taman mga katoto. So, katulad sa kuan. Sa ugma na pod. Kadaw tong adlaw mga katoto para maulian dito siya sa mat. Nainta na siguro siya kay nagmayo. Ang hila. Ugma na pod. So, sa mga pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, okay, The Yugi Show. I-subscribe niyo po mga toto and like and share na sa video. Huwag comment mo diyan down below sa kung ano sa'yo maayong tambalan ng mga katoto, no? So, once again, this is Yugi Boy. Dili gwapo pero lado. Bye-bye!